Yeah boy, Idol Oragon, welcome to my vlogger. Bali ito po yung aking talipapa dito sa lalawigan ng Baras, Rizal. Mabanggit ko lang mga idol, bahagi ko lang. May kaunti akong talipapa dito sa lugar na ito. Pero meron pa rin po akong pantinda. Yan, magtitinda po ako ngayon. Bali po ngayon mga idol, araw po ng Miyerkules. Webis pala mga idol, sorry. Webis. Bali, tayo po ay magtitinda. Pero bahagi ko lang po, may maliit din po akong talipapa dito sa lugar namin. Maliban sa nagtitinda pa rin po ako. At yung misis ko naman po yung nagbabantay dito sa aming talipapa na ito. Bahagi ko lang mga idol kasi yan. Okay. Bali, marami po nagtitinda rito na kung ano-ano, may mga kakanin at saka may mga tawag nito, mga paninda na mga kung ano-ano. Kaya mga idol, siguro sa mga darating na araw makakapag-vlog na tayo na maayos-ayos kasi yung nilalagyan ko ng cellphone pagbablog medyo nagkaroon ng problema na tanggal ay wala pa akong pambili, siguro ma-expect baka makabili na po na tayo ng maganda para makapag-video po tayo ng maganda. Sana updated po kayo sa mga bagong video kung sakasakali. Sa ngayon, medyo under reservation muna po kasi medyo kung nga po, anong tawag nito? Yang nasira nga po yung ginagamit ko pagbablog at nag-iipon-ipon pa ako ng kaunting pambili ng kuwan. Maayos-ayos para kung sakali mapunta tayo sa mga lugar na medyo maganda lugar ay makapag-vlog po tayo na maayos. Siguro muna mga idol, siguro hanggang dito na lang muna po kasi tayo po ay maglalako. Yun po yung aking kuwan, habal-habal. Ang oras po ngayon ay kuwan na, magsi 7:30 na, dapat bago mga 6:30 pa alis na ako sa lugar na ito. Sa kadahilanan ako po ay naglatag muna po ng aking mga paninda po na ito. Itong mga paninda ko po dito mga idol, kadalasan puro mga alat. May tulingan, may galunggong, may salmon, may pusit. May tabang rin po naman mga idol. Bali sa umagang ito, tuwing umaga laging may nakalagay po ditong paninda. At ang aking misis naman po yung aking aking tagapagbantay. Yan. Siya po yung tagapagbantay namin dito sa aming talipapa na ito. At yung aking mga ito, bali apo ko na po ito mga idol. Yan, okay. Okay. Apo ko na ito. Anak po ng asawa ko na ang aming po babae. Okay. Siguro mga idol, hanggang dito na muna po. Sa susunod siguro mga araw, baka makapag-vlog po tayo na medyo maganda-ganda. At para updated po kayo sa mga bago nating video. Okay? Tayo po yung magtitinda muna. Ayun po, habang naghihintay na po yung aking tura-tura, ay hinihintay na po tayo ng ating mga suki sa nabanggit ko sa inyo mga lugar, sa mga bundok. Okay, salamat po mga idol. Alright.